may iba nga pelikula nga karkarma nga buyayin nyo atoy ket ada pakapidutan iti adal nga iti nagkakauna ken kastamit nga mabalinpay nga i-aplikar ita nga panpanawen. Sisit. Okay. Problema ko na umuli ah. Lagyan na sa orta palto. Tanong ako na tagawin. Na-experience ko ito pinagubra pelikula ke challenging. Ado iti pakapidutan ti adal ken pagadyasan as pagarigan addaman iti maysa ko mga kan na i-arrange kadi ta plano ket masupusupan iti sabaling aksyon ket DJ konsepto ket maaramid tulat ta napintas ti panakabalinan na iti maysa nga film. Manatan? Wala na paps. Katagway din ah. Maala paalamin May sarap na nga take nga white Three. pa lang sir. 3 seconds tita before and after. Audio cameras po. Sequence number 5. Take 1, 3, 2, 1, action. Guys! Taas na kami dito. Tarot. Pag-vlog. Itias gayam. Mahirap ba? Mahirap ba? Kit musika ay first aid kit niya na. Ada? Shoshet yan sir. Nung iti pa nag-film, first day ko mat kede, ket napansin ko nga nabanog, ken nakaparagsak ta makita ko digita do mga kadwat nga ag-film ka deto, ket makita digiti passion da. Ket no mismo nga adi animation may bagak nga nanayunan ti experience ko, ken compare ka digiti work ko idi napalabas, ket may bagak nga nag-improve ti technique ko iti animation. A, 3, 2, 1, action. Agsalag kanta ko na ba? Awan samit ang sisit kaya nga bunton. Sa lawasan ng bakit. 3, 2, 1, and action. Dayo ako. Katem sa babanit ko. Sumurot tayo. Overall, kat happy in terms of behind the scenes, and the way how we shoot. Amin. And then, baga ni Sir Mel Verde ko, I don't think if that's way back first, hindi na first year na or hindi this past Y2C Film Cinema. The hardest part is writing the first page. Meaning, kahit ang sound is, once nga makita mo may isang blankong papel or blankong canvas namatan. Kat madi amot no di mo no ayan ka mang ruid nga part mangrugod ka ba nga
in the middle part or something like that. So in conclusion, kiririgatan kat J uno na amin, which is the blank part. Kuya, i-kaman basic distance na pakasay. Kasi maalad di kami. Dito yung part. Mayatin. Kasa. Sige lang, tayo lang. Mayatin kuya, mayatin. Sige. Hindi nakaalam siya tayo. Okay, mayatin tita. Sir? Brian? Kasta di ubingak ta itetayabkan ti ansisit isunay di babasit da. Jak interesado. Kasapulan aya kasapulan aya dagita nga nga istorya. So, berka. Jak interesado. Naisang sa ngayon dagita nga kasapulan mo istorya. Tingnan mo yung role ni Tito Sir. Mataray. Sir, kasi dito, yung ko kababa ka, tita aya. Tita, bumaba kan to, ori mabasa neta badong. Ipakasay ka tita. Ito yung part, ito yun. Tita, one take, ano possible? Kasi, neta ni. O nabasan ton. Try ikaw nga kasi ikaw may ano eh. Lang manang kuna na. Tapos bumaba ni Tita Ana, ni Tisang. Tapos nagkasyay. And then, agtaray ni Tisang. Siyak ni Engineer Eugene Malasig. It's a wonderful experience and big opportunity to our locality to promote tourism, and thank you very much for choosing our place. So thanks for coming here, and it's a great opportunity to promote our barangay. So I'm inviting all the people in Ilocos Norte and entire Philippines to visit Barangay Paguludan sa Lindig to see the real paradise of Ilocos Norte. Tapos nagdadya ka ate, Wolf. Well, tapos kasi diba ti ansisikat ka sa lang nalaing da nga makiayang pa kita tao. And then, Hindi kami uli makasuka sa... choreography ni Sir. Wala pa natin sa ban. Padasinta ha. Ano nga to yung Hindi ubingat nga basit, nakakita akti ang sisit. taray! Nagyanda jay Jai. Sabay mo muna lang. May isa nga ansisit, mandipay nagdigos na bangsit. No, ay na Ay, Ay, nito. Batangas. Iso basa sa Iso-basa kayo na. ito. Padasan tayo dito.
napintas ta ita lang nga mapadasan mi ti maki-join ti filming ket pagyamanan mi ta na involved kada kami dito nga pelikula. No kasano nga mangi yebkas de jay sarita. No kasano nga i-action kan i-memorize. Pawisan da kayo nga umay tumang buya kada ito nga pelikula ta adu dagitay ay, imposible nga mapaspasamak iti biyag tayo kat may matangan tayo ito dagitoy kaslang pagibasaran nga experience kada mapaspasamak iti unek ti lugar tayo. Kasano ka gawin daddy? When apo maawis tayo amin nga suporta kita ito nga film manon ang nangruna kita ito director tayo Sir Melveritz Gomez ket amin ko mga pelikula na amin nga dokumentary suportaran tayo ang nangruna kita ito Karkarma and dagiti dadto umay pay nga pelikula nga maarani. Thank you.